Wanna go? Panguluan. Sabihin nyo lang doon para sa Mamarlaw. Tanong nyo kung saan papunta yung ano, yung Kevin Sissoy. Kini maingat tadi uang kira. Lepas. Sampai labo.
Wala na sumama, kata. Ano ba siya? Wala tayo ba dito? Tulad sa tapay. Ipabantin ko. Parang nag-aanan lang kuminis. Tama na.
Pakugihan na lang. Kasi hindi ka talaga ni Mike, ma'am. So, boss. Hello, boss. Oh, asa ko yung location ko, boss. Sandali. Nalaro na ako, naglalaro na. Ngayon na, nagago, nagsisimula na. Tingin na. Sir, kilo ako sa kayo 500 dito kilo ba? Dito. Yes. Paano?
Ano? Kapunta ka na, ano? Kapunta. Kapunta. Ako kayo. Kagong lang. Alvin, sunog yan. Sunog yan. Kamusta daw niya eh.
Ano? Kanin mo, lima na ba? Dati lang ba? Dati. Oh, dati. Dati mo lang ba? Ang bawas na piso ba? Log, lima. Log. Tong kaputa. Sige, sige. Aray ko. Sabi mo, boss. Bola pa. Hey, mas.
Ay, JB. Ah, ito pa ako. Hindi po, grabe ito sa mga banda. Tekar kesuluk na muna. Huwag namin yun, ang kapula namin. Yes. Sige. Naku ka. Ano ba talaga?
Pili tayo. Screenshot mo to. Gracias. Sakto lang. Anak ko rin sira yun. Ano ba ka dahil? Pwede sa atin. May amin mo nira ka rin. Basta basahan lang. Hindi. Dami ito na. Dami namin ito. Bakal ka na. Selamat. Pero, sino ka maliliit? Quiet, Bajo, quiet. Tama na rin ang mga Ay, selamat. Ay, nanasa pa mga araw.
Mahirap na eh. Opo. Mistik lah bapaknya. Ano din sunog yan? Wala kay TV yan lang. Gila, harga Suno. Delikado si Cari Mari. Sina, push. Delikado City. Delikado. Matras na diesel. Complete lang po na.
Dog, pampapasalita. Grabe lakas ang aray ko! Yan! Wachos, every time. I love it. Aray ko! Kinulumar na ako. Binta.
Makain pa natin napay. Isin mo pa yung business. Wait! Aris Gulawari. Dinikan ka ng gili, no? Magaling. Alvin tulog yan sa kabila nga, tangina mo. Magbabayad daw, magbabayad daw. Pag-siring. Saan nadadali? Ano kayo
Yun, boss ko. Kabila ka eh. Kabila ka. Alvin Wajo yan.
Okay. Yun. Kailan ni Mark? Sabi sila.
lang. Abal. Si Luis daw. Dadaan nun doon. Tira lang daw. Boss, magkano yan? 5. Ben, ito. Bilis. Belum. Anda, dosen ko.
Grosso Francis Mena. Ay, bakit? Ay, mabantay kilo ba? Nasa palay, kaya isang kilo masalita. Go! Kanila. Tira nih. Boundary, wacho. That's great. Palaban, ay alatak naman. Putak ina, sa isip ko, ang tagal na payos. Putak ina. Bro, humiyotay siya sa'yo. Los! Pagkalabat.
Yan na mo, tamobilyanan. Sila Luis, nakapasok na. Umbal. Umbal. Luis, Luis. Luis. Away di mana? Pinsa. Mahirap ay pumira. Marias ko din. Pares naman. Pinakalaway pa. Sila nakabitin mo naman. Ilo nung pagkakuan din, bayang niyamano ko mo. Ha? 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 Ilo nung ako. Matakaw. Pare, matakaw. Meron mo. Perfect ni. Baga na mas pula. Direct suara. Mama. Pitbull.
20 na atras. Ball. Paano po? Bibiso. Kambal ng JB Sokal. Bakit? Terminator. Good. Cellphone. Mas mati rin. Pwede na yan. Ito na eh. Parang tayo siya. Delikado pa rin. Perfect. Uy, parang nila Ako yan, malapit na butas. Hindi nga nakuha ko yan pa. Okay na.
Wala nang iba dito. Basta, open ka na ba na? Simple mo. Ready. Ihi daw, ihi. Umihi. Wala na, hindi ni... Hindi, sige, Terminator. Oh, lima pa, kay Alvin. Oh, sila. Kay Alvin kayo, Ken, dagdag 1,000 tayo, Ken, ha? Ano? Alvin Wacho yan. Kali ba kay Jones? Terminator yan. Terminator yan. Puro po namin so ito lang. Pinaglabalo makasublay. Nasitira ng bulo. Terminator yan! 16 na ba? 16.
Matalo niya, pare. Matalo niya. Wala sa kayo. Mawas mo. Matalo lang siya, pare.
Oh, Alvin, saan mo ba to? Huh?